Elementary pa lang ko. Idol na gulog inday tanini na mo. I am, when I'm elementary, do and die. You're idol the goal and I tanini before and after. Yes, that's true. When I'm elementary, do and die. I always listen to your program. You're Idol Tanini and Idol the Goal before. Now, and Idol the Goal and Idol Tanini again. Ay, very redundancy. Itago na lang ko sa pangalang John Gordon. O mas nailhan ko nga Goryo. Just call me John Gordon. And my nickname is Goryo. Gorix. 21 anyos. 21 years old. O nagtrabaho ko isiptig limpyo sa saka kumpanya. I work in my work is a utility vehicle in a big company. Nisulat ko Dolanday. I write my letter, Lolanday. Kaya gusto mo na akong i-drama ninyo akong kinabuhi. I want to dramatize my life sentence. Kusog manggug kayo mo din sa mua. You're very fast and furious here in my hometown, Lolanday. Dili ragod mi sa may grabahan Matina. Here in the sand and gravel, Matina. Pero ang tinuod, tagahagonoy gid mi. Amalhin lang mi diri. But to tell you honestly, I came from a tired old man. Tired old man. Hagunoy ha. Tired old man. Sabi nila na hagunoy, di ba? Pag gumawa kong high school, wala din kong eskwela o college. After my finishing my high school academy, yes, I cannot join the forces of a college. Kapoy mong kaigot. Yes, I'm very tired, yes. I'm very, very, very tired. Anong katuig mong gugo sa high school good? I have 6 years in high school. That's very hard, very Kaya ko hard. paulay sa koy. I'm stay here in house. I'm lazy. Sa akong pagundang ng eskwela dito na nagsugod, ang kapnod sa akong kinabuhi. When I'm stopped my high school days, and this is the story of the start of my life. Ang inilig. And this it. Ay, dabo! Pagkain!
bata-bata ka, oy. Unom na kakatoy sa high school ba? O, so, asa ba nagkiputan mo kutiho ni mo? Kapoy na nababi aning ilaning sitwasyon na, ha? Huwag ka na loy sa imong amahan. Guwang na tao kaya nagsigig pang larot anang kamuting kahoy. Ha? Nabukto na sige alsa lang sako diha. Nahago na dyan ko. Musay muli kong hago na magkuhagtong akong mga kamuti. Aron lang ikapaskwila ni mo, Guryo. Aba, di ka wadyo ka magtinarong. Tinurong mong ko, Toy, Noy. Kaputot lang ang agi ni mong gulong, ha? Abay nagtinarong. Na pagsulod sa klase, muamba ka dito sa pikas. Kaya makating klases ka. Magsigil kang duwag computer nga sa firmaryo. Sa may pagkatarong nga na do. Pag sultis tinood, Guryo. Pag sultis tinood. Eskwilo mong kunay, Toy. Namita na sa tanong na style ni mo, iskoy lao niya pagkuman mo. Anto rin ka sa... $1 rin ka. Ay, Guryo, ha? Talawan yung card ni mo. Talawan yung card ni puro atsa. Ismiyo ka mataanak ka. Yun sa takang gipasanin. Gipaon na ng takang kang diksyonary. Giabulan ka lang kung encyclopedia. Kaya po din bubuo, ano? Ayaw ka ni pag suling. Ayaw ka ni nga pag-istorya na. Kusa ba yung talawan ni mo? 63. Ayaw ka ni nga pag-istorya. Basing nagdahumi mong teacher daw nga babae ka. Ano nang alam kayo ng mataanak? Bitaw, Toy. Puro man ni lipstick ni mong grado. Oo, nahutan sa tinta. Puro pula naman lang yun niyang gamit. Ako na sultihan ako. Hindi ko magkakuha graduhan ng inana ba? Ha? Huwag ko kakuha ng graduhan. Magsige kag kuwado. Dapat mas kursi kag duwag damang. Muna, istoryahan to iyang maestro. Istoryahe! At pati yung maestro dito. At ako to na ako. Sige. Diyan ka mo. Sir Carlito. Wala gini madahaning yung grado sa kong anak, sir. Mrs. Bisa ko sa oras kong inat si mga grado sa mga anak. Dirtirigin ko ito, ble. Bisa magka. Ako ang mama ni Kuan Guryo, suling, suling. Mrs. ikaw na yung mama ni ano ni Angorio. Pati bukuang yung mga anak ko siya. Naging bambak na sa klase mo. Escape from Absalon na matana. Manuba na sa mga amigo nila si Uri. Lawin na rin. Kana, wala na kukuha. Itong doon, lapad kay Kuwait, si Kuan ukot. Si ampak ka ng pader. Kuan manggod, Sir Carlito, kanang, isa status ning mataan, ano sige man nagabagsak. Ay na, Mrs. Ay na. Dadami sa spindan. Bisa kung saan ako. Agad. Kaya kayo, magklase pa ko dito. Napakoy klase sa Pigas. Magklase pa ko Grizal. Napakoy Bestarismo. Mr. Wani, nga marami ni ganing. Dakor ba kayong pulo? Parang kalibangaw. Wala kayo istorya, Mrs. Wala sir, oy. Iwat yung kayo mong anak ni mo. Kayo talikod ang trader nito. Trader. Wala ko na lang magbantay. Uli na lang ko eh. Sir, morning, sir. Precisely. Good morning, bride to. Sir, Gusto man? ang iyo ko, sir. Isa ba yung yun mo, Dok? Tawag ka. Welcome to my little kingdom.
Sir, ano nga ko, sir, pa... Papasara na lang ko high school, sir, luin akong mamagpapa, sir. Do, sultihan ka lang ko, Do. Huwag mo ikaloy si mga kagalingon. Ha? Sige kang sibat, sige kang sibat, sige kang ambak. Ako pa naman itong negro, kato si Winner eh. Ano pagkakaiguait si Iguan. Sukot, ano saman to? Sir, graduate man lagi sila, sir. Pati ito sila, honey boy, sila Ronel, sir. Agay ka mga bata ato. Graduate man lagi ito sila, sir, nga mas bright pa mang ko ato. Ano nga, mag-garden man to, mag-garden. Hawal mo ito mag-garden. Abi kay kurti-kurtihan lang nila ng durantan mo, sir. Pasaran na dahil sila. Ay, kasi ko, kasi ko sa ako na, tanawa ako, nagkalata na ni 16 mo na rin. What kind of thinking are you? I need deep explanation and deep reason. Your explanation is very shallow, okay? Hindi ko madalani maghilag, no? Sir, ay cancer akong papa, sir. Unsa ko, no? Kaniwang, sir. Nanay cancer na yung papa. Sige. Pasaron ng taga. Unsa mo sa cancer? Sir, Almorana, sir. Pangas ka. Do, napugoy na, Do. Napugoy na, Do. Atong karon, mapagyapo na tanggal. Pero sige lang, kay nagrabe na maging siguro ng imong almurana sa imong amahan. Kamang lagi sa sir, kasi kasakit na, sir. Luoy po, no? Kadali lang, ha? Nakuihatag ka ng imong papa o imong amahan, o. Sabi na, sir. Pas lang kayo nagluya, ha? Ha? Dali ba ka ahos? Gang, biya ano na ko nimo? Hindi yung kagabiyaan. Ay, ikaw, Ay? tiwasan na sa mga school mo. Kaya ko, Gang, madlo ko. may maghurol-hurol na ang school naman. Biya ano ko nimo? Hindi. Ay, mangita ba kaglain dito? Di na ako mag-school at college. Bundang sa ko'y kapoy kasi eskwela. Kaya ito sa eskwela na nga school. Eskwela Dito, na ko man. kapoy na pagdi ko. Hindi lagi na eskwela lagi. Talaga sa kadribi. Gang, itan ta ni Papa diri gang. Ayaw ba? Madlo ko gang. First time yan ako. Ako hindi bahala niyo. Love ko niyo, dili. Love. Oh, ano man din na dili? Madlo pang gabi. Ako lagi bahala lagi. Ayaw po. Basta mapiyong lang ka. O sige, biyong na ko. Isa kayo itong tanggalan ng masuot ha. Ha? Ayaw, uy. Itugnaw. Ipukot ang tanagdang ko sako dari ko plus. Ano na? Ayaw ba? Madlok lagi ko. Ayaw, madlok lagi ko. Ay, ikaw rin mag-imalay. Ay, mahal man ako ka. Oh, mahal ko rin mo. Ayaw kasal ka. Ako may mukon. Sige. Mahal mo ha. Oo. Ay, sapaan niya. O, dili lagi. Tarik-tarik. Nakabot ang tagiya dari sa paggon doon. Oo. Ay, God.
Graduate ako sa high school do. Sabi ko na hanap panikabot sa mga inahan. Di ba sulit? Ay, grabe yung kayog yun. Salamat kayo. Kaya at least nahumanag yung ka. Tay Timyo. Kanang mangyo sa ko tay. Di sa kong school of college tayo. Hoy, Ay, kano ba? nga naman din ko kami eskwela ka. Dapat may eskwela ka kalis ka samtang na pakoy kwarta na papi kwarta, ha? Sayang kayong panahon do. Sa kanang eskwela ka kanang para mabros ka. Ka na vulcanizing course ba? Vulcanizing course. Ikaw Ana. sulig ba? Pa-eskwela ko na ako para makabrod din sa Saudi ato ka-eskwela sa Tisla. Anak. Dili ko kape ka naman ding init ka na tay. Dali naman na kay vulcanizing course. Dali naman na kayo. Pa-picture sa mga mga classmate dito, taya. Ay, may picture din mo di ay. Sir! Sir! Oy, mayo kayo ni graduate juga. Salamat kay sir, pa-picture ta sir, eh. Picture, picture, do. Naulan gini mag-picture, nila pwede mag-istoryahan na ilang tao. Sige na, Unsa ko kay kado, ayaw ko do. Sir, di ba ako may nganis, sir? Dilito mo naman, sir. Ay, nadami sa hasbindan do. Ayaw na. Ina naman, sir. Wala naman yung picture ka sa kuha. Ay, sige. Hoy! Pidari! Picture na! Hey! Sikrada na niya, ha? Sila, ano ba, sila kuhan? Dito. Sila paring Dwayne. Dito. Sabi ng tahanan eh. Graduate, ragit sabay. Lagi, wag yung dam ha, bawadam ha. Uy, pati si Bisoy, nag-graduate po di ay. Mga katuanan eh, wag yung dam. Bangas na lang ba? Magani. High school. Picture na rin. Sir, ikaw ba ang maestro sa ako ka nasasalamat kayo, Kisa sir? ko kayo sa anak ni mo. Ako ang mani Guryo. Mo niya ko sa Suli Agustin yun. Ay, sir. Kaya na makalakot, sir. Oy, Mrs. Ikaw dito yung amang guryo na buhi mo kinabuhi pa ka. Ano ko dito, sir? Ingon mo ko siya nga himatyo na kunog kagi-cancer ni Buliskan na imo Almoranas. Mamit na ako naging pag-graduate na bata kayo nagpakiloy kay himatyo na kunog ka na kanandaying asikas to plane lang daw. Oh, siya ko do. Guryo! Dali na ko rin bata ka, pati ako Ay, tumulong mo. ay, Iwan ko kasi mga classmates na ko yung manunglo para lang makasiba. Ay, bata siya. Ay, bata. Mata niya ko rin yun. Ikaw, mamuli o kadlaon niya, mamataw, pati dugaya. Hapon na mo bango. Alay po siguro kung mata ka, maulay siya kadlaon, kung ano yung pangalan niya, kung ano yung pangalan, Timyo. Alay po siguro maulay siya kalas 3, yung mata siya kalas 6, no? Kung sintidor, yung kaginana kasuli. Sige na. Ay, Gorex. Kurya, di ka bumatian sa gabi. Ay! Atay, ay! Pa-enroll dito sa Tisla. Sige na. Sige na, anak. Sayang kayo panahon, no? Sayang kayo panahon. Malamit sa taon ko na pati kayo may Kung di eskwela. ka gusto mag-ayo kang sakiran, mag-eskwela ka, automatic. Kato ka na. Sige. Tayo sa automotive na. Bawal na, automatic man mo ngayon. Sige na. Na-comment na lang ko. Ano ko. Sige. Sige na. Kung sa lingduda, kung di mo na yung kailangan laki, di nakaganahan sa kuha. Balay na ko maminaw diri. Kamerti ko na kayo. Madugay pagintaan ni istoryahan. Sige, okay Di ka naman mo po. sa portas ko, ha? Okay naman po sa kuha. Eskwelahan na. Eskwela. At barong na nag-eskwela. Eskwela lang. Ate, lali mo. Sige, dili lagi ko tayo na ikapay ba kayo? Mustambay sa ako. Walay ikahatag na. Di ba ikahatag ng inanang tinapulan ka, ha? Dapat ka mag-eskwela kay ka na nga itong pag-eskwela. Mora na nga itong bahandi. Ay, sakto, di ka sulit. Aha, okay ba kayo, Timyo? Okay ba kayo, Timyo? Di lagi ko. Sige na.
Mong pahulay sa lagi ko. Kapay sa eskwela. Asal ko na pahuway pohon, God. Gang. Mahadlok naman ko. Ano yung burot na ganyan kong tiyan? Ya, busog naman ka. Dili, wala naman ko gidugo. Sa? Oo. Upat na kabulan. Ang kaniingon, namay ka. Abi na ko gilayagan ro ko. Na, Nya, natinga ko ang burot man akong tiyan. huwag ka kagibarang. Abot na. Ato na to sa balita. Mauna na ginagatan o kayo mananangin, ha? Mauna! Sa kulo. Ha? Kadang-kadang ang babae ka di ba gini mong putisan? Kung sa mayer ni mo, day. Ay. Huwag yung taon ka mga high school nila. Grabe ni mo, Kuryo. Di ba man din Ari pa man yung mga stag pa man eh. Ano ba kumaya? Grabe kayo mamaganda na mo rin mataanak. Eskwela, huwag ka dito mo eskwela. Yan, saan natin mo ron? Palit ka mo ito gano. Pwede tayo mabuhat na. Sige na. Ay, naipasiluwa ko ninyo tayo. Alang ang kasawa na ito, nadal-ala na ito sa klinik. Ipatabas na dito. Aning may bihanan ng katao yung mahilak. Ay, kasaban ko ni mama. Ang anak kita, makasamaan kita lang sa magilikanan malipay, anak. Ay, sorry kayo, Nay. Sige na, mauna akong gingot sa mo. School lalaki, kay para na kay kapat, nabuntis na, Say pakaon niyo mo, anak. Uy, mataana ka kadala na dyan ka na kong problema, girl. Mamatay kong sa'yo ni mong mataana ka. Agay! Agay! Guryo, tabang! Tabang! Guryo! Agay! Sapit na kayo kung tiyan! Mamanap ka nga? Oo! Ato na to sa alaingin. Here's the baby! Pakiyat sa kong ako, liwat kay na ako, Ay, mas liwat sa kuha niya ako na po na. Ang pangalan na kuha ng bataan ni kay babae man ni Chelsea. Baby Chelsea. Ay, kilimpyonan ako na siya, madam, ha? Kumalibana. Anak, ay apo. Chiko. Kakiyot ani bataan na, uy. Baby, inom na, baby! Ay, isip ko na mabughat ka eh. Kung magluya ka na, luya. Ikaw na. Ta sige na. Kay, nasa man yung katulang ni paputla naman nagpusod ni? Ayaw mo na, madam. Sige, salamat kayo, nurse, ha? Ay, way, sabayan na, madam, uy. Sige na kayo. Ano na ba magsinis akong boyfriend? Sige, mananorin mo sinibuta mo? Ha? Sa edad nga 20 dolanday, nana ko'y anak. Ug sa edad nga 17, nakaanak ra gyud si Jenny Lou. Nandarabaho ko isip utility haron nga
Da ako'y panggata sa akong anak. Tinuod kiday lang giingon. Di kiday lalim. Kung naminaw lang siguro ko, sa akong ginikanan, dili siguro ko maingon ani. Pero wala naman ko'y mabuhat. Naan naman gud ni. Alam nga man ako pasagdanan ako, naan naman ko'y pamilya. Siguro taga kong saktong higayon. Kung usbo ng tanan, siguro ni-eskwela na lang dyan ko college. Pero malipayan magyapon ko, dolanday nga nakakita ako og liwat. Esod man bagpanarbaho, labi na kay watay na human. Pero malipay naman ang puka kung makita ni may mong anak. Salamat kayo, Dolanday. Og more power na lang din sa inyo ha, mga kuya. Pakitugtog na lang sa kong paboritong sonata diha. Para sa kong mag-ina si Janilo ug si Baby Chelsea. Inyusuhat magtatampo. From Grabahan, Gorio. I look into your eyes.